Hello, good evening guys. Andito tayo ulit para mag-unbox ng isang device natin para sa ating cloud storage. Ito yung tinatawag na network attached storage. Okay. So, ito ay nakalagay sa brown box, no? Nothing special naman. So, ito yung model niya. DS220 Plus. Alright, ito ay 2-bay na. So 2-bay means dalawang hard disk yung pwede niyang i-occupy, no? So sa side na to, ayan, I hope nakikita nyo. Yan yung kanyang specs. Alright, yan. Okay. Okay, so buksan na po natin yung ating Synology DS220 Plus. Oh, kasya ang aking yan. So inside the box, dito ang kanyang quick installation guide. Set aside natin yan. At ito na ang bida. Okay, set aside muna natin. So, ito ba nasa box? Okay, so ito yung power cable, then LAN cable, at ang kanyang power brick, another LAN cable. Alright, so okay, wala na. Okay, wala na. So, set aside natin ito. Ito, ayan. Kanyang box. Sorry. Kanyang packaging. Talagang protektado siya, no? Para hindi magasgas. Alright. Okay, so dito sa side, yan, yung kanyang branding, Synology, may butas yan. So parang pinaka-exhaust niya, no, para singawan ng init. Okay, ganun din sa other side, Synology branding, putas-putas din para sa kanyang exhaust. Alright, so dito sa likod naman, meron siyang exhaust fan, dalawang RJ45 Ethernet port, and then isang USB-A port para sa kasi pwede mong isaksak dito yung portable drive mo para i-transfer mo yung files dito. And then yung kanyang power Kensington lock. Okay, dito naman sa ilalim, yan, meron din siyang exhaust at yung 4 na rubber feet para hindi gumalaw. Sa front side naman, balatan natin, galin natin yung kanyang plastic. So ito yung kanyang takip sa harap, no?
Ayan, may mga label siya. Ayan. Alright. So, ito yung kanyang harap. Dito po natin na ayan, lalagay yung hard disk. Ito sa harap. Ayan. Meron siyang power button. Ayan. Tapos, mga LED indicator lights niya. Alright. Yan naman. Para ilagay yung hard disk. Push lang natin to. Yan. Ito po yung tray ng hard disk. And then, here's the other one. Kasi nga po, 2 bay, di ba? So, dalawa. Alright, so, yan. Sa loob. Okay. So, aside muna natin to. Then, kakabit po natin yung mga hard disk. So, ito po yung hard disk niya. Mechanical po yung hard disk. Yung, parang yung mga ginagamit sa mga desktop PC. 3.5 inches. Ito. Pero, iba po ang ginagamit sa mga NAS. Very, ano tawag dito? Naka-design po ito para gamitin sa NAS. Mas matibay po siya kasi 24/7 yung operation niya, no? Alright, so ito, ito na natin. Ating pambukas. So, ayan po. Ito ay 4 terabyte na Ironwolf NAS drive po ito. So, medyo mas pricey po ito kaysa ordinary na hard disk. Kasi naka-design siya para sa mga NAS devices. Okay? Ito yung isa. Kunin natin yung saan naman natin yung isa. Alright. Ayan. And guys, dalawang 4 terabytes hard disk ang ating gagamitin. Bale, yung ating setup ay meron tayong redundancy, no? Bale, 4 gig lang yung magagamit. 4 terabyte lang yung magagamit. Kasi yung isa parang backup niya. So, kung masira man yung isa, meron tayong backup. Okay? So, try natin. Ikabit ngayon natin dito. Tatanggalin lang natin itong plastic sa gilid.
Ganon din dito sa kabila. Okay. Then right. Ito yung hard disk. Yan, nakaline yung butas, no? Tapos okay. Sa kabila naman. Okay. One down. Kailangan ng pwersa dito. Okay. So, dun. Salpak na natin. Ayun. Oops. Okay.
ayos. Mukhang nadali naman natin. Alright. Okay guys. So, ayun at tapos na natin ang unboxing at assembly. Alright, so yun naman guys. Thank you so much. Bye-bye.